Nabilihan ng mga ube. Baguio, maaga kayong pumunta kasi lagi mahaba ang pila dito sa Good Shepherd. Ang oras pa lang is 9:49 pero yung pilang haba na. Parang terminal lang ba siyo? Daming tao. Yun, ang ganito ng tao.
Dami na palang tao. Akala ko, iilan lang kami. Shepherd, ano siya, training center siya. May mga workers sila ng mga pinapaaral. Kaya punta kayo dito, maganda rito. So umalis kami ng Pangasinan kanina madaling araw kasi matraffic na siya. So maaga kami umalis. Baon kayo ng pasensya kasing haba ng pila. Ayan yung pila. Maaga pa yan, 9:45 lang. So pag pupunta kayo dito, mga langaling oras, wala na. Pagkatapos nyo mag-park sa parking lot, dito kayo diretso. Yan, dito. Yan o, sabi o. Please write your orders before falling in line. So, bago ko kayo pipila doon, o-order muna kayo dito. Sulat nyo muna dito. So mamaya pagbaba namin, dadaan ulit kami Cannon Road doon sa may Lion's Head. Nung dumaan kami doon kaninang mga bandang 6 o'clock ng umaga, marami na rin tao. So marami talagang umaakyat dito sa Baguio ngayon. So kung papanik kayo ng Baguio, agahan nyo yung alis. Kung taga Maynila kayo sa ibang lugar, agahan nyo yung alis para hindi kayo matraffic paakyat. Kasi sabi nila, traffic daw dito pagka yung late ka na aakyat. Mapa Marcos Highway or Cannon Road, traffic daw talaga. Pambihira siya. Dito pa tayo nagkita, layo. Punta ka na. Baling engine niya 1.5. Ano to, Toyota Rush na GRS. So nandito ako sa Baguio ngayon. So nandito ako sa Good Shepherd. Okay naman sa akyatan tong Rush, pero hindi mo may compare yung power sa Innova or Hilux. Kasi 1.5 lang siya. Pag i-compare nyo sa akyatan yung Rush at saka Innova or Hilux, syempre malakas pa rin yung 2.8, no? So guys, ito yung ano niya, ito yung controls niya. So ito, power ano na rin siya, so, power start na rin, button start na rin. Tapos ito yung touchscreen niya. Tapos yung controls niya sa aircon, touchscreen na rin. Tapos manual knob yung temperature niya, saka yung fan. Okay, so ito naman yung sa ano niya, hazard dito. So yung basic control pa rin, yung volume, tapos yung sa sound system yan,
And ito yung sa call nya. Okay. Okay, ito naman yung control sa gilid. Ito yung sa mirror. Bali ito power mirror na rin itong mga to. Yung ganitong model. Yan, power mirror na rin. So masasabi ko lang dito sa Rush, pag dinala nyo siya sa Baguio, huwag nyo expect yung kasing power ng 2.8. Pero iaahon kayo dito na, kasi dumaan kami kanina sa Cannon Road. So okay naman siya, smooth din siya. Pero kung fully loaded kayo, medyo mabagal yung pag-akit niya. Pero iaahon kayo dito. Ito yung automatic, automatic transmission to. Yan, automatic yan. So huwag nyo expect yung same power ng Innova and Hilux kasi 2.8 yon. Ang Rush, Toyota Rush na GRS is 1.5. So magkaiba siya talaga ng power. So kung puno kayo, marami kayong dalang mga bagahe, so much better kung andalin nyo commuter. Basta yung mga 2.8 na engine. Pero kung family lang naman at meron kayong konting karga, okay na tong Rush, iaahon kayo nito. Okay, so maganda rin yung sounds nito. Ipakinggan natin. Maganda rin yung sound system niya. Yan. Okay yung sounds niya. Ito yung badge ng GRS. Ito may GR din. So yung aircon nito, malakas din. Malakas din yung aircon niya. Pero sa controls nito, wala siyang power mode, walang eco mode. Sa Innova, sa Hilux meron yan. Power mode and eco mode. Okay. So the best naman to sa pang family. Multi-purpose vehicle kasi siya. Bali yung dito, yung sa dashboard niya, plastic to. Pati to plastic. Okay. Pati yung sa side niya, plastic din to. Yan. Walang ano yan, walang leather. Mga plastic talaga siya. So ito kasi naka-leather seat na to. Ito naka-leather seat na yan. So dito meron ding aircon vents dito sa likod. So yung likod, tingnan natin kung gaano karami ikakarga. Marami rin siyang nailalagay dito eh. Marami rin siyang ikakarga. Ayan. So puno to ngayon. So bali pinold namin yung dalawang upuan. So ilang maleta to? Bali 4. So halos 6 na maleta ang kasya. So yan ang Rush. So kung gusto niyo ng Rush, yan. Yan ang ano niya. So lagyan nyo rin ng rack. So ito yung makina niya. Yung battery niya maliit lang. So ito yung 1.5 na engine. So ito yung sa ano niya, sa cooler para sa radiator. Coolant. Ito sa wiper. Ito fluid. Pang family lang naman na MPV, okay na to itong Toyota Rush. Maganda na rin yung forma niya. From Good Shepherd, ride safe and God bless.